Sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Luacan Airport planong buksan sa commercial flights. Mga residente sa buffer zone umalma. Mall sa Baguio City inireklamo dahil sa mabigat na trapiko. Vaccination sites itatayo sa mga terminal ng pampublikong sasakyan. Ginang patay sa aksidente sa Kalinga dahil lang sa aso. 9 na kilong kamoteng kahoy na hukay sa Baguio City. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Upang mapataas pa ang vaccination rate sa lungsod, balak ng Department of Health Cordillera ang paglalagay ng mga vaccination sites sa mga transport terminals. Magbabalita Sofia Pagaduan. Galing pang Green Valley ang 24 na taong gulang na si Frances. Pero dahil sa isinagawang bakunahan sa Barangay Santo Niño Slaughterhouse, hindi na siya nag-atubili pang magpabakuna. Taga po ako, Green Valley po. But then malapit lang po kasi kami from the office po. Kaya pumunta na rin po ako along with our kasama. Opo. Mainam din daw na magpabakuna na siya, lalo na't kasama niya sa bahay ang 2 lola niya. Malaking tulong po talaga, lalo na po like for our family po. Meron po kaming senior citizen na hirap na talagang maglakad, impatient na din. Noon po kasi yung first dose is pumila pa po kami out of our area. Then ngayon, mas lumalapit na siya, mas maganda po actually. Mas marireach out niya yung maraming tao, lalo na per barangay. Per barangay, there are a lot of families. Yun po. Ready ka na, ma'am? Isa lamang si Frances sa mga binakunahan sa pagbubukas ng Pinas Lakas Campaign sa mga transport terminals ng lungsod ng Baguio. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Huwag nang magpahuli. Sama Yan, palakpakan naman po natin. Pinas Lakas. Mahalagang paalala. Pinas Lakas! Yan, salamat. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Kasi maraming settings talaga ang dapat nating puntahan. Isa nga itong transport terminal dahil dito sa transport terminal maraming tao na pumupunta, sumasakay, bumababa. Hindi lang within our city, hindi lang within our region, kundi sa iba't ibang rehiyon pa yung mga turista na nagbubus lamang, dito pa rin bumababa. Kaya dapat, ang bawat pupunta sa Baguio City at bawat aalis, protektado rin. Kaya yun isa sa mga napili natin yung transport terminal. Pero hindi lang naman dito, marami pa rin namang settings nating pupuntahan katulad ng public market na nagawa na natin. 51% nung nag-launch tayo ng August, first week of August. Ngayon, we are now on the 3rd or 4th week. Nasa 54% na tayo. Doon sa booster, yung first booster natin. Dito naman sa ating senior citizens na 90% ang ating target, from 120 naging 1%, 1% lang naman ang pinaas ng ating although lampas na tayo sa national target.
Bagamat bukas ito sa lahat, primary target ng vaccination site ang mga drivers at turistang pumapasok sa lungsod ng Baguio. And this reinforces now our objective to have safe, protected, and responsive gateways in the region. So, doon pa lang sa gate, pagbaba pa lang ng mga turista natin, at least there is assurance already. Suportado din ito ng Sangguniang Panglungsod. Nagpapasalamat po ang City of Baguio sa DOH sa kanilang inilunsad na programa na maiasidag. Ano bang maiasidag sa Tagalog? Mailapit natin ang serbisyo sa mga sektor na talagang nangangailangan po. Ang transport sector na siyang naglululan o kaya which is ferrying all the people here in the city of Baguio at sa lahat-lahat po, buong Pilipinas. Layon ng pagtatayo ng vaccination sites na ilapit ang mga bakuna sa publiko. Kabilang na rito ang mga public markets, transport terminals, simbahan at universidad. Sa kasalukuyan, nasa 1,226,797 na ang nabakunahan ng mga primary doses sa buong Cordillera. Nasa 352,332 naman ang nabakunahan ng mga booster shots. Sa Baguio City, nasa 32,637 na ang bakunado ng primary doses. 21,789 naman ang bakunado na ng first booster dose, habang 6,659 pa lang sa second booster dose. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Target na buksan ang commercial flights ng Luacan Airport sa Nobyembre, pero umalma naman dito ang mga residenteng mapapaalis na sa sakop na buffer zone. Magbabalita Charles Limon. Saksi si Mang Martin kung paano lumawak ang runway ng Luacan Airport. Noong 1980s kasi, sinimulan niyang itayo ang kanyang bahay malapit sa paliparan. In-expanda kasi banda ijeti di alad dakit kayu laeng kende di barbed wire in-expanda about 5 to 6 meters banda toy. Now tata impermanente da iti alad ta so nga ni idikit idyanay walbalay dita. Sumangguni siya noon sa mga kinaukulan bago magpatayo ng bahay. Wala naman daw problema noon sa pag-ukupan nila. And that iti certification iti before nga agaramit kami tibalay dito. The old barangay captain since 1985. Kasi nag-form kami ti association. So nga nilakad dito adat i-approve lang mi ti DNR dito. Dito paket finanisa mi iti hingga iti Malacanang. Dito pinangkabilan ito Pakito duman. Pero ngayon, posibleng mapaalis sila sa kanilang bahay dahil sakop sila ng 75-meter buffer zone ng paliparan. Noong 2020, inihayag ng CAAP at ng DOTR ang pagkakaroon ng buffer zone sa paliparan. Ayon sa CAAP, ito'y upang masiguro ang kaligtasan ng paglipad ng mga eroplano. Mula sa gitna ng runway, sakop hanggang sa drainage na ito sa bahay nila Mang Martin ang buffer zone ng paliparan. Kaya tanong niya, saan sila pupunta? Si CAAP Director General Ski Tamayo mentioned na they're allotting 68 million para do sa rehabilitation ng terminal. Kaya papaspasan nila ngayon to hit yung target na November. Kasi tinanong sa akin ni Secretary kung ano ba ang recommendation ko na magbukas. Sabi ko, if we can avail of the Christmas season sana. Pangamba pa nila, mapapaalis sila sa lalong madaling panahon sa pagbubukas ng paliparan sa Nobyembre. Ito'y matapos ang pagpupulong ng Civil Aviation Authority, Department of Transportation at ng pamahalang lungsod ukol sa pagbubukas ng commercial flights. Sa monitoring ng Investigation Division ng Cibao, aabot sa higit 100 struktura ang kailangang tanggalin sa buffer zone.
Pero itinutugma pa ito sa isinagawa ding survey ng CAAP sa mga infrastrukturang tatanggalin sa buffer zone. Wala pa namang abiso ang CAAP sa pamahalang lungsod kung ano ang gagawin sa mga estrukturang nasa loob ng buffer zone. Sabi naman ng management ng CAAP na they have to look onto that and they will act accordingly. Kasi sa kanila naman yung management dyan. Kaya we are giving them to decide what they want to do, those structures which is within the 75-meter buffer zone. Maliban sa buffer zone, tinututukan din ang paglilipat ng access road para sa mga residente. Nagawa mo na sana yung access road, yung continuation ng access road doon sa may dulo ng runway bandang Santo Tomas. Dapat sana magawa mo na yun. Bago totally kung sakali man yung sinasabing isara yung runway sa public. Aakyat ngayong linggo ang DOTR at iba't ibang airline companies para pag-aralan ang kakayahan ng paliparan at mga upgrading ng mga pasilidad. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inireklamo ang isang mall sa Luneta Hill dahil sa idinudulot nitong mabigat na trapiko sa Governor Park Road sa Baguio City. Magbabalik sa report, Charles Limon. Isa ang Governor Park Road sa mga pangunahing daanan papasok at palabas ng Central Business District. Gaya ng ibang kalsada sa lungsod, madalas ay nakakaranas ito ng mabigat na trapiko. Pero dagdag daw pasakit ang pag-build up ng trapiko ng mga sasakyang papasok ng isang mall. Kadalasan, nangyayari daw ito tuwing weekend. Kaya naman, tinututukan ito ng pamahalang lungsod. In fact, nagpatawag ako ng meeting dito sa aking opisina. Kasama na rin yung SM kung paano natin aayusin. Problema daw kasi ang pagpila ng mga sasakyan sa Governor Park Road na papasok sa mall kahit puno na ang parking building. Sa pagpupulong ng pamahalang lungsod at ng pamunuan ng SM City Baguio, inirekomendang ipagbawal ang pagpila ng mga sasakyan papasok sa naturang building at balak buksan ang ilang kalsada papasok sa mall. So nagkaroon tayo ng na-test natin nung weekend. Hindi katulad nun na nagkakaroon tayo ng gridlock. This time, gumagalaw naman, pero meron pa kaming mga modification na gagawin. Naglabas naman ng statement ang SM City Baguio ukol sa issue. Nakikipag-ugnayan na ang kanilang pamunuan sa pamahalang lungsod upang maiwasan ang pagbigat ng trapiko. Dagdag pa rito ang sapat na slots para sa parking ng mga sasakyan sa dalawang parking building ng mall. Pinag-aaralan pa ng pamahalang lungsod ang panibagong assessment report ng Traffic Enforcement Unit ng BCPO sa nasabing kalsada. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang paraan ng TESDA ang programang TESDA-mayan para makatulong sa pagsasaayos ng mga napinsalang mga bahay sa Abra. Narito ang report. Aabot sa 28,087 na bahay ang napinsala ng nagdaang lindol sa Cordillera. 23,908 dito mula sa probinsya ng Abra. Para makatulong na maisaayos ang mga ito, inulunsad ng TESDA ang programang TESDA-mayan. We have this program kasi na pag ang ating mga probinsya, mga lugar sa Pilipinas ay nakaranas ng mga sakuna ay nagbibigay ang ating ahensya ng tulong sa pamamagitan ng mga relief operations. Maliban dito ay magbibigay rin sila ng iba't ibang trainings. Ang ating TESDA training center doon ay sa ngayon ay nagkakaroon na ng mga training para sa carpentry, masonry at electrical installation and maintenance upang sa gayon sila na mismo yung mga training natin, mga trainees natin ay sila na mismo yung tutulong sa mga nasalanta. May partisipasyon din ang mga kababaihan. They will undergo bread and pastry production para habang nagkakaroon po ng tinatawag nating rehabilitation, yung ating mga kababaihan naman ay maging busy, matuto ng pangkabuhayan. Hindi bababa sa 100 bahay ang target ng TESDA Cordillera na maisaayos sa Abra.
Patuloy rin silang nagtatayo ng temporary shelters. Lahat ng ito ay pinondohan ng TESDA ng 10 milyong piso. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, ginang patay sa aksidente sa Kalinga dahil lang sa aso. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isa patay sa biglaang pagtawid ng aso sa Tabuk City, Kalinga. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Hindi na umabot pa sa kanya sanang kidney dialysis sa isang ospital sa Tabuk City, Kalinga ang 33 anyos na si Deborah Dumaging. Sa kahabaan kasi ng kanilang biyahe ng asawang si Jake Dumaging sa Tabuk Buntok Road, naaksidente sila dahil sa pagtawid ng isang aso.
So dahil po sa nangyari na bangga po nila yung aso, tumilapon po itong mag-asawa na ito, and unfortunately po ay namatay po itong si Mrs. Deborah Dumagim. Tumilapon ang mag-asawang parehong walang suot na helmet sa humigit kumulang 27 metrong layo. Agad namang dinala sa Kalinga Provincial Hospital ang dalawa, pero idineklara ng dead on arrival si Deborah. Agad namang na-discharge si Jake na nagtamo lamang ng mga galos. Kaya po sana yung mga motorist po natin, see to it na sana pag sumakay po sa kanilang mga motor ay laging nakasuot ang helmet para po sana hindi naman sa sinasabi nating may mangyayaring masama, pero kung yun nga, kung ma-aksidente, at least ma-minimize po yung pinsala sa atin, ma'am. Hindi ito ang unang pagkakataon na may nadisgrasya sa lugar dahil sa mga pag-alagalang mga aso. Meron pong ordinansa dito po sa Tabuk na dapat yung mga pet owners ay magiging responsible po sila. Kaso nga lang, yun nga po ang kulang sa atin, yung mga other barangays po ay hindi masyadong ini-implement ito. Kaya po yun po yung madalas na, or isa sa mga dahilan ng mga aksidente po dito sa Tabuk City, ma'am. Tinututukan na ngayon ang pagpapaigting ng ordinansa ukol sa responsableng pag-aalaga ng mga aso upang maiwasan ang mga susunod pang insidente. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Patuloy na sumisikat ang isang bake shop sa Dagupan City na sinimulan noong pandemya. Narito ang kwento. Makulay at nakaaakit sa mga mata. Mga disenyong may kwela at ang lasa, patok na patok sa masa. Yan ang mga pastries at cake na gawa at binibenta ng magkasintahang Eureka at Lark bunsod ng magpandemya. Na-build namin yung business namin nung pandemic siya, nung panahon din ng pandemic. Bali kasi may work talaga kami sa Baguio. From hotels po kami talaga. Doon kami nag-work. So bali yun, nawalan nga ng trabaho, hindi pa active yung hotels. Bumaba muna kami dito sa Pangasinan. Ang kanilang negosyo, sinimulan lang sa paunti-unting orders na homemade. Sa una yung mga relatives na lang muna, yung mga team na mga gigs namin, and then hanggang sa may mga recommendations sa mga other friends, then sunod-sunod na. Pumatok pa ang kanilang mga gawa sa mga videong ina-upload sa social media. Ipinapakita dito ang proseso ng kanilang paggawa. Ngayon, nakapagpatayo na sila ng sariling cake shop. Ayun, nung may physical store na kami, mas marami yung makakakilala sa amin kasi nakikita na nila sa labas sa image namin. Lalo along the highway lang ba. Nung nagkaroon namin signage, marami nang nag-curious. Search nila, nasa-search nila kami sa Facebook or sa TikTok. Malaki ang naitulong nito sa kanila noong pandemya at kahit sa pagbangon matapos ito. Bukod sa kumikita, mas naipapakita at nahahasa pa nila ang kanilang husay sa pagbibake. Para sa magkasintahan, ang pagbibake at paggawa ng kanilang mga produkto ay gaya ng kanilang relasyon. Kailangang buhusan ng sapat na sangkap ng pagmamahal at pagpupursigi para manatiling matibay at swak. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bagong atraksyon ngayon sa Bawang La Union ang isang cafe na malapit sa ilog. Silipin yan sa kwento ni Sofia Pagaduan.
mag-aakala na sa gilid ng kahabaan ng ilog na ito ay matatagpuan ang isang cafe. Ito ay pagmamay-ari ng pamilya ni Mary Jane. Grade 5 pa lamang, nahumaling na si Mary Jane na magluto. Kaya pangarap niya makapagtayo ng sariling kainan. When I was in 5th grade, yun, kasi nag-aral ako sa Kalumbaya, then nasali ako sa contest ng cooking. And then doon na siya nag-start na parang, gusto ko pala sa kusina. Gusto ko yung ganito yung ginagawa ko. Tapos mahilig ako mangialam sa pagluto ng mga tito ko kasi sa family namin, like, more on cooking talaga yung passion ng family ko. So yun, doon ako nag-start na parang mainggan yung mag-kitchen. Malapit din sa puso niya ang Balili River na siyang paboritong camping site ng kanyang pamilya. So, itong area na to, bale, it is a campsite of our family. And then we decided to yung co-owner ko, which is my uncle, napag-decide namin na ginagawa naman namin siyang campsite. Why not give some product para sa mga turista naman, para ma-discover itong Balili River as a tourist spot of Tawang. Kaya upang maibahagi din ang kagandahan ng ilog sa publiko, naisipan niyang buksan ang kauna-unahang Cafe by the River sa Bawang, La Union. Bale, ang nangyari po kasi, ako po, ever since I want to have my own restaurant. And then, unexpectedly, pagka uwi ko dito sa Pilipinas, nag-decide ako na, yun nga, makipag-usap sa uncle ko. And then, eto, na-create namin na magkaroon ng cafe na hindi naman namin expected na gugustuhin ng maraming tao. And then, boom, that's it. Like, kilala na siya. Ganon. Agad naman itong nakilala. Kaya naman ang tatlong gurong magkakaibigang ito, hindi na pinalagpas mag-unwind sa cafe na ito. So, maganda naman yung place, relaxing. Ayan. So, dito na unwind kami kasi nature lover kami. Ayan. Naghahanap kami ng mga places na mapapasyalan. Kasi yung work namin talaga maghapon, 5 days a week. Ikaw, Ate Rina, 5 days a week ka rin ba? Maganda daw itong dayuhin lalo na tuwing sunset at tuwing gabi. Tanging ilaw mula sa cafe ang tanglaw. Ang Cafe by the River ay nalaman po natin sa ating mga kasamahan na kasama ko ngayon, ang mga miyembro ng ating church. At ako'y natutuwa sila ang mga leaders ng ating church at kami po ay nagagalak na napunta rito dahil nung sinabi nila sa akin na maganda doon, Pastor. So sabi ko, tara, tingnan natin kung maganda nga at natikman namin. Cafe by the River, great! Sobra, ang sarap talaga. Ilan sa mga offer nila ay iced coffee, French fries at burger. Dahil nagsisimula pa lamang, hangad nila Mary Jane na mas mapakilala pa ang kanilang cafe. Hindi lang kasi ito magandang tambayan ng mga gustong mag-relax, nakatutulong din ito sa kanilang mga empleyado. Maganda po yung itong family business namin and kasi malaki yung tulong niya sa studies po namin. Hindi lang po sa studies, syempre sa araw-araw na rin po na pangangailangan namin sa gastusin, gano'n. Since, ayun nga po, kahit nag-work po kasi ako dito, may summer class din po ako nung time na yun. Tapos, ayun, feel ko naman po, magbo-boom to since alam naman natin na lahat na is gustong-gusto na ng coffee, iced coffee, mga milk tea. You really wanna try it now. Kasi, if you still have time, magagawa mo. Kung hindi mo susubukan, walang mangyayari. Kaya puno ang tiwala ni Mary Jane na uunlad pa ang sinimulan nitong negosyo sa unti-unting pagsikat ng cafe na ito. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. And our last about lawyers, meron tayong double whammy pag na-disbar ang lawyer.
Pag ang lawyer ay na-disbar from the profession, it means that he is expelled from the practice of law. He cannot even teach law for that matter because that is also considered the practice of law. But if a lawyer is disbarred dahil meron siyang mga obligasyon na hindi tunupad, halimbawa umutang siya at dahil sa utang na ito na ayaw niyang bayaran, na-disbar siya, does it excuse him from paying yung kanyang obligasyon? Again, the Supreme Court recently released a decision na sinabi niya kahit na-disbar ang isang abogado, meaning natanggal na yung jurisdiction ng Korte Suprema sa kanya, meron pa ring power or meron pa ring authority ang regular courts to collect from him his unpaid obligations. Kaya ang tawag nila double whammy. Na-disbar ka na nga, kailangan mo pang magbayad doon sa obligasyon mo. Again, this is the decision of the Supreme Court, and as per recommendation ng Integrated Bar of the Philippines mismo, na ang mga lawyers who are given disciplinary actions can still be held liable for transactions outside the disbarment case. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. 9 kilong kamoteng kahoy na hukay sa Baguio City. Ang detalye susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Nahukay sa Baguio City ang higanteng kamoteng kahoy. Ang bigat nito pumalo sa 9 na kilo. Narito ang kwento. Noong 1988, nagsimulang magtanim si Nanay Purifikasyon ng mga herbal plants para sa kanyang anak. For tonsillectomy sana noon, kaya lang takot din akong mag-undergo sila ng operation. So, with antibiotic, sinamahan ko siya ng gurgle na lanting. So, after that, hindi na siya naoperahan. At dahil isa ring nurse, isa ang herbal o traditional medicine sa kanyang iminumungkahi sa mga nakikilalang pasyente. May mga doktor naman na naniniwala sa traditional medicine. Especially yung mga nag-undergo ng TradMed. Ang mga gumagamit kasi karamihan ng herbal medicine, yung mga ayaw nilang yung sumusuko na sila sa modern medicine. So, they tend to go back to herbal medicine. Ang garden ngayon ni Nanay Purifikasyon, punong-puno ng iba't ibang herbal plants para sa iba't ibang klase ng sakit. Isa na rito ang cassava o kamoteng kahoy na kanyang itinanim taon pang 2017. Last week, di ba sunod-sunod ang ulan so yung garden ko may medyo gumuho na mga lupa, kaya lumabas yung kasama nito. So kahapon, hinukay namin. Nagtaka kami noong nakita namin, parang shape ng isang tao. Ang kamoteng kahoy kasi, tila may 2 paa. At ang bigat, umabot na sa 9 na kilo. Ito raw ang unang beses niyang makakita ng ganito kalaki at kabigat na kamoteng kahoy. Ayon sa kanya, mabisa ito para sa mga may cancer at tumor. At para mas makatulong sa iba, ibinabahagi niya ito sa komunidad para sa mga gustong magtanim at mag-alaga din ng mga halaman. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Happy weekend!